So ito guys, no, version 2 ng ORBR. Ayan, parang tip na rin ng Raider 150, no. Ayan. Tapos meron siyang elbow, meron siyang kasamang spring, no. Ito, 2 piraso. Ito yung stainless. Yan, ang kmio. Tanggalin muna natin to sa engine cover na. So kailangan ko ng positive screw para matanggal natin. So kailangan natin ng 12 mm para dito sa exhaust nya, dito sa may tornilyuhan. Natanggalin ko pa pala to guys, no. 2 alin, 4 ata to, para mamaya ilipat na lang natin dun sa ganun, sa pipe natin. Yan, 2 alin. Tapos plastic lang pala ito guys, akala ko aluminum. Ito yung bolt guys, no. Yan, tatanggalin natin. Yung isa. Tatanggalin natin to. So, 2. 12 mm saka 14 mm. Tapos ito na. Itong unang sasalpak natin guys, no. So guys, no, make sure lang na hindi natanggal yung exhaust gasket dito sa ilalim. Dun sa may exhaust niya mismo. Nakadikit pa, kaya okay lang. Hindi ko na may papakita na nakadikit eh. Nung tinanggal yung pipe ko, nilagyan siya ng pandikit para hindi mahulog. Basta basta. Ayan. Kapit na natin. So guys, na ito yung advantage nito, no. So pag nagtanggal ka ng gulong, mabilis lang siyang matanggal. So tanggalin mo lang yung canister mo, pwede yan siya. Unlike nung
stock natin. Buo yan, tatanggalin mo, susungkit mo pa sa ilalim. So yan guys, no, mas maganda tatanggalin din to bracket ng pipe natin, no, yung stock pipe natin, no. So ayan, so sobrang gaan siya, no. Kumpara mo dito, stock, grabe bigat, purong bakal. So yun guys, nakakabit na natin at ito muna, lagay muna natin to. Ito na guys, no. So ito na yung itsura nyo guys, no. Ayan. Natin. So hindi pala pwedeng tanggalin ng basta-basta to guys, no. Kasi dito yung tornilyuhan talaga. So kailangan pa rin natin to. Ibalik na natin. So higpitan natin to yung sa exhaust, no. Sa dalawang tornilyo natin dito na kabilaan ng higpit. Okay. Tapos pag nahigpitan natin to, lagyan na natin yung spring. Ayan. Tapos yung spring guys, ito maiksi yung isa naman mahaba. So yung maiksi guys na ilalim kasi medyo malapit siya kumpara mo dito sa taas. Okay, so ingat lang guys, no, sa paglalagay ng spring, no, kasi baka madali kayo, no. Meron kasi akong tools na ganito, so ingat pa rin kasi matulis to. Ayan. Ikabit na natin. Yan guys, ano natin. So check natin kung may leak guys, no. Tatakloban natin yung butas. Meron siyang konti dito, no, sa may tugtungan na yan. So ayan na guys, no. Yan yung tunog na pag naka-idle siya, no. So yung leak dito, meron siya konti nga lang, pero mawawala din yan. Testing natin.